score niya kanina, sir ba? Dito ba kami? Sino yung 31? Itong dala, oh. Yun ang ano ko. Sabi, aalis na ako yun. Sabi, kaya sa lahat ang biyak ang nag-help mo. Ito yung mga babae mo. Tapos ano? Sinagpa nila ako. Ano daw tayo? Hindi kaya sila naiiyak. Tapos nag-chat ako. Nag-chat ako sa happy birthday. Tapos, ay, hindi. Nag-happy birthday sila nung patapos na yung alas 12. Sabi ko, dito ko yan nakakalaman yung aling nag-alala nila itong gawin niya. Tapos sabi ko, hindi na kaya makalimutan ka. Hindi kayo nang makalimutan ako. Hindi mo kayo pa mag-birthday na alam niyo. Hindi na birthday. Hindi yung mga birthday na doon ako. Tapos yung birthday ko wala rin sabi ko. Hindi na nung isip. Mati-tiktok yata ako. Mati-tiktok ako dito. Ka-scroll ko sa TikTok niyan, nandun na ako. Napilitan lang po ako mag-level B. Ay po. Napinilit lang po ako. Pero pag natalo ako, Kaya hindi mo ko eh. kasalanan. Sir Vic. Ilan kayo sa bracket? Sa bracket. Ano yung score? Timothy, naglalaro ba? Ay, naglalaro sila. Court number 5, Giant Franco versus Lloyd and Sherry. Again, court number 5, Franco and Chang versus Lloyd and Sherry.
There you go. You have your first win. Huh? You have your first win. Court number 1. Sino naglago? Ayun. Jenny and Roy versus Yun and Maki.
Again, court number 1, Mashi and Yun versus Jenny and Lloyd. Mashi and Yun. cái dòng máy nào